Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita nagtutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nagbalil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga ron ti surat. Ti pakasalitaan, idi kalman laeng, ni pagkayam tayo nga Norman nga Napoluan, mawawak. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanalpaskon, nalpasakon nga nagdalus, tamaysak nga janitor manong nemi, iti maysa nga barangay high school, iti barangay mi. Iti adda pala nakalukat, tanong nemi, nga kwarto. Iti ito nalpasak, iti itay nga dinalusan, adda nga tamaystra nga nagsubli. Kwarto ni Awan. Sino na yan? Tayo kwarto ni Maestra Dalen. Manong nemi. Kabutan alpasan, di ba nagdalus ko? Medyo nagbugwak mo nga nagsabon. Medyo nagdaramusak mo na. Agawid akong manong. Aguroray manin ni nanang. Baruak pa langit itawan ko nga 28. Diyan mo. Takasladya ka mo, tagaarim ko nada. Taarim matabain baga. Ngayon maumad kami, ti makurso na daak, manong. Dahil di nga maestra dalen at kurso na daak. Ngayon mapagata nagsubli. Manong nimi kadagupan da nga mga isusuro iti dayta nga barangay high school. Napipindas da amin. Ngayon napinpindas manen niya. Ma'am Dalen. At da asawa da amin Mrs. da amin At dadua nga maestro manong nemi nga pati suda da asawa dan. Klalalo di prinsipalin na kita medyo agritar kumanta bakit Eden to tasyak manong nemi janitora iti talon nga tawen. Inrekomendar na kami ni Kapitan Mi. Dati-dati kami nga nagga-janitor iti may sa abang ko idi. So na lang ta nagsardengak idi nagsakitak. Kaya nga manong naming at siya akong ti janitor karatang eskwela. High school, doon na kita nalapsat nga babalasitang manong naming. Doon na kita maduktok talak dito likod eskwela nga agdidate dang, ag-inarakop dang, agbibinisito. Naluluko dito yung kapabing. Dito third year, kada fourth year high school. Panagkunak manong naming, mamano dito virgin kada kuwada. Iti mga labara ko manong naming sinuktakon ti t-shirt ko. Yan, siyempre naglingling etak. Alpasan na, suot ko na ti sapatos ko. Taranta akong ti agawin. Iti ta malapsak manong naming iti kwarto ni Ma'am Dalen. Nakalukat ti silaw na, ta medyo ksip ngatin. Nakatapaya manong naming. Nakatugaw. At dahi tilamisan na. Nagtaptapaya. Ni Ape nga ta. Saan nga naka-uniforme? Nagawid di tayo. Umanda nga ta nalipatan na. Timalyaw. Di ka pa gamit nagawid. Norman. Liplapos ko ba lang nagdalos, ma'am? Nakasarado tayo itayo na. Nalpas ka nagdalos dito tayo. Nakasiran. Naka din nalipatan, ma'am? Awan. Manong nemi. Simbreka. Baka damay tulong ko. Muno to, Norman? 28 ko, ma'am. Walong taon, diba ita? 32 ko. Uy, kasla ako pa 32, ma'am. Kasla 22 lang.
Lukluk anak manin ako na. Agbebeso man. Ito nga langak. Nga konsumisyon. 22 taon ko. Abe kung konsumisyon ka. Manigata ka kati nga mga isoro. Sana ka manigata ng mga isoro. I can enjoy it. Ngayon nakawit akong sa dibalay. Konsumisyon. Si Mang Petak sa diabala nakawarwara nga madamada nga agiinom. Sino? Sino kumapin sa nga di asawak Mang Martek? So, nakasukata ko, ninikad ko. Nagsukata ko, sana ko yung nakoporme, nagsubliak dito. Damo no, dak sa jacket, masamsama una, mangkit kita. Kadagit agat arak, agat sigarilyo. No, apikid nga mina. Nga mamartek, tinagbaling asawa. Amo, edimistra akon, awang nga minint agaram kanyak, nga matino. Dede laeng Berto, iti may nagaram kanyak, no kasta nga makainom. Amok lang rin nga mamartek. Abeng inaklon ko. Mapapausan na lang at asawa na. Ingkari naman kami di. Ito nag-asawa kami. Nasingpet to. Ang peso nga simpingpet, iti makatawin. Ngayon hindi ko sinoblihan naman ito kinabartek na. Walang ganas. Ape ko nung nga awang ganas, ma'am. Kasano ko ba ganas ng biyag di kasjemet? Anong arti plano mita? Saan ka agawid? Sama mit lang ha. Tun maplatan ti Bartek da nga asawa. Tsak tumanin ti mapanagurnos ka dagdalos. Awang pa asawa, awang pa anak mo? Huh? Kasano mapututan nagdasawa dinakbat kwa? Ano ya? Anak ka nga? Among lata na. Sige. Awang pa asawa? Baru akpay lang ma'am. Nubia. Awan. Manipo di baru akong gansanak pa nga nakanubia. Di nga rin awang experience mo. Pasaremet mapanag gumatag no ko amam. Siyempre, sa pulak met, adamat kwartak, di mapanag gumatang. Aw mati libre. Kaya mo't libre. Ala ni ma'am. Idikap mo. Tari daw. Sa mo ilak. O raket nakarakap man tigilitawa. Kahit mo't libre. Nagawid ako na. Mag-ori na nanang ko. May isa ka pa. Libre lang ang ruten. Alam ma'am. Saan nga rumbing data? Numaamuan na dito eskwela ang mga numikat na kadua. Sige. Agawid ka rin din. Rimuharak manong nemi. Sa akrimuharin at compound. Idadamadanon ko batog kong tiyanggi manong. Insarden ko di motorsiklo. Ana, temala genyo. Ay, mano, dahil 4 kantos bilog. Tila bilog. Ken adala tin imas nga pulutan nyo. No kayat mo akit aglakla ko kam ti pulutan. Ita bakarang dawa bakar na ti balay. Dari kita barbecue dita dapat display bingat natakanan. Kalyantes, kaya tinakdakan. Awalat tinapoy. No kaya't mo tinapoy, baro ka. Nakaluto ak mo tan. Inabraw nga ron. Ay, sa aming ilako na inabraw. Kaya no kaya't mo akit lakuang ka. Laman nana. At ay good for 2. Bumulutak batin ni pinggan nyo, ah. Ala, kita, sino kadong nga mangan. At nana. Manong nemi pag-isunay.
Nagpintas ti panang kabil na ti basket. Talaga, naling mo da nga bakit. Isublik to na nang dagas kung tumot lang una. Nakasilaw pa lang mano. Nakalukat tiri daw. Tiyak man kami ni Indra Kapitay. Nanging na siguro manong name ti ungor ti motor ko. Iti sumreka ka nakaigamak. Iti basket. Anong name? Indra Kap kong tiri daw sa Queen Lock. Nagsubli ka? Kahit ko si libre. Kan nangalak mo tandim, pangrabi. Alangan ba't nga saan ka mga rabi, di mabisinan ka. Saan na paginatang kong gin? Umininom ka? Kagulkurak lang nga ro din ti mamartek. Saka pa lang mga alat di gin. Hindi mo kayat, di saan? Kaya di mo kayat nga agad ginak, di saan? Yung mga antalatan. Agad na sana kon, ha? Ma'am? Dalan tinagang ko. Anak? Dalan tinagang ko. Diyak kayat, ti ang agad gin ko na naman ang naming yung linuktan na di gin. Sanapan ng halat ti baso sa timaog sa iminaw. Kanak malano sa mo kayo ti arak. Para manak lang, no ape ka naimas ko na di kita duma. Talaga nga naimas, no kontrol mo lang. Inomarte ka na kat madin. Ibarte ka man na dyan aramidan ti asawak. Go ka. Siyak na da. Tumawag akmat. Nagpulutan ka sa tanto irapin di mga. Iminaw man yung manong. Minumak mo ta. Sukit na makaadon. Nagudwamin. Dandani man maibos. Hindi ta. Ikatan naman tayo di ba ano na. Ma'am. Abay. Nung nagpudot. Nagbaragayan. Naka-unmat electric pan. Gora ti pigpigsak electric pan. Na, manong nemi. Inikat ko. Ti basket nga na iparabaw. Iti lamisaan. Impang ko itutugaw. Manong nemi. Pinunasak ti lamisaan. Bati da ito yan. Sabali da ito yan. Dato yun ti ko na nga libre. Ni, inikat na pa yun ti brana mano. Hoy, inikat mo ta. Nagputot. Oh, mawawag. Mawaw ka? O, dato'y danom. Yeah. Inibus na manong namit iba si the battle. Plastic. Saan nga danom ti pakawawang, Norman? Ha? Di ka sa di ba ayaw, di ka sa tuyang barokong ko. Nabayagan nga wan tinagdete. Saan nga amo na dyan asawag tagdete? Hindi agdete hak. Oh. Norman. Mawawak na tagalaga, Norman. Mawawak. Manong nemi mawawngag peso sakit adda inom na. Kanadamat inom ko. Tinuuy-uyong akmanin manong. Kapag takas-taunay manong nemi di panang karamkam ko karikiti mansanas iribarukong na nakapimpintas diskog na. 32 years old manong ngam naglapsat. Tisukog ti pamagina naglinis ti kutis na. Nagsayang ket din di kiti rabi nga awan ti mang pakpakken ko ana. Naglaglagan ti asawa na. Tamabarbartek latak at sana masawa paragsakan ti maestrang asawa no. Anong nemi nikan kumaten ti arwatek ko na. Agramamatan manong nemi siyempre ti pantalon kan brief ko. Pimpait dakon ni maestra iti lamisaan na akoy-kuyakoy dagiti saka na. Ket takalpasan manong nemi ti duwaman sanas na insarno ko nga pinulutan ti tilapia na ko na. Kiskiskisan na. Kaputan na
daldalos manong. Kasla mamagbagi ti ubing. Opo, maestra. Nagmayat. Norman. Gusto na ti pa nagbasa-basahan manong nemikit. Pero bingas sinipsipa ako na. Ore na laisurot manong neming ingato ti patong. Norman. Maestra. Kinawiwitan naman titingid ko. Pero may kinawiwitan ng tingid ko. Ito rin lang isurub-sub tiro. Ngiwat ko kenti agong ko. Pati agongin man. Sirik kundi dilak sa ko pinagkuti-kuti manong nimi. Norman! Mapan ako, Norman! Kasta na yun at panang sapsap ko manong nimi panang sao. Wag pa tamapahan akong kunanak at talagang adadang na nagpurnok. Kasta na yun manong nimi. Noore ko la. Inruwar impunas manong nimi. Tigam ko nga t-shirt ko itiropa. Sa ko manin inunit manong nimi. Neta. Norman. Panak manin. Naglaing ka, Norman. Mr. Janitor, naglaing ka talaga. Kinawiwitan naman ang manong nimi titanggad ko. Nukas nga ganas kat kawiwitan naman ang nemi or ilang maitarto. Mailub na lubnak tingiwat ko kanti agong ko. Impunasak mit no ko ata nangarod. Baka makasinglot. Impangato kong diolok manong nemi kat na yan tamanin kadagitiya mansanas idibarokong na. Kat kapota nakaba ka natidug tilamisaan manong nemi pinagplaster kong kunama aging ka impang kumati na ngayon biat kong tipanak manong Norman nagdakil awan tikas nakadakil tik mamartek ng asawak ori pinitik no ay ayaman tapno dalabasit pagay ayamak ko nakitmadi Norman saan nagayam nagbindot ka nangawis kang katilibre naimas gayam tilibre ma'am Norman alistuham mapanak mo yan Norman manong nemi di min pinanunot nga posible nga dagsisiim nga masino ko man. Awamet manong nemi di panakagwag di eskwela agsipod ta nasingpet-met manong nemi di tao. Awamet yung may tatakawin ko man. Matalang mapasamak manong nemi. Nga nagsubli ni Maestro Dalen mas masuron ka no ka na di asawa na mamartek. Konsumisyon ka nula yung tibungan ang kasta kagawi. Ket met manong. Sa anak met ka napaidam. Kinapudno na ket mailiwak met manong. Kinapidno na manong nemi ket kras ko ni Maestra Dalen. Kasta ho na manong nemi di panagkinayat ket may sabat tirik nami. Maminpati ni Suna ket na yung sampay la kanyak itin sabat na pa Norman kaya't ko tiyadan ti anak Norman pututan nak Huwen maestra pututan ka manong nemi kalbasan nga naitayok kami. Iti may kapat kang kuhanak at umuna pala yung kanyak. Nakawaypayag kami manong naming nga nakasakayak lata nga nakarabaw sa amat unay nga madagsanan ta sa anak matunay nga nabagi kalkalayngan na lang manong. Norman,
Ma'am, dalin tinagang ko. Dinak ang tamat mapagpalaw ti asawat. Di na maipaay. Di impay mo kanya. Inipapam ti panakawaw ko. Kat sabi ko mata sa langit ha. Huh? Sa langit ha. Tapay, di mo kayat? Mapaya. Yung kayat ko ti mga mabisina. Di kamot kami pinakan. Siyak man kami nanganlatang. Mga anak man ito na madamdama. Ha? Gargati yung saka ko. Kanamatang anak na dagsin ka. Intuloy bilang tinangan manunimi kaninibus min ti Jean. Mayat gayan ti Jean ya. Inikat na nervyos ko. Pinaturid na tirik na. Tiyak kumakayat. Ngam kapot ti Jean. Iso nga naramid ko. Kapot ti Jean. Iso nga naramid ko na ito eh. Kapot ta. Jean. Ti pagin inuman ti asawak. Isod ka po nga mamarbartek. Kat dinakmat masango. Nasapsapo ko mat panagang mamuta. Dinakayat. Nukas pagadikan na mabalo ah. Sabi ko mang mabalo ka. Just in case. Nakutong ti asawak. Kang kanayin nga umin-inom. Baka madamdama. At anton sakit na. Sila na ng tanap ay kidi ah. Di na palalo nga inom. No, matay ka no. Di mo pailangan rin pa inumin ti sabidong. Imbes nga arak. Sumut no. Mong sabidong kang kuana. Nasa naminsan pa'y nga rikos manong. Naminpat man ni Suna. Kaya naminsanak. Hindi tayo gawin tangko na. Nakalubunta. Tulod ka sa Jabalayo. Di doon tumamuan. Haan. Nagdisagak doon di nagkurusan. Maurek doon tricycles di jay. Isot pagluganak ng sumurek. Hantamat agpadpad pagawidan. Idasagak na ito sa di crossing. Sige. Tara din. Uy, urnusin di kiti warata. Ken kitaan, ito lamisaan, punasam. Diyan itur ka. Sunasikat ng dalos ka na kita. Itapay lang ang makitak manuniming agkatawa ang naragsak dito nga maestra. Dati-dati kat kasla is nabera. Okay, ito lang ang umisem, ito lang ang katawa. Talaga nga napagustuwak. Naimas gayam ti libre. Manong na minor ore gayam ni nanang. Nangang kay kumalatan na pa inor ore da. Sa sinotisaan nga madanagan. Itamang pa lang maladaw ka nga nagawid. Kaya namin tadiyo kayo tag-cellphone. Taapay. No, ada ko masalpon nyo, di at pang tawagan ka na kayo, tatno baga, kamanadawag nga gawin. Diyak ba't amo operaten? Amo yo, no amo kayat yo. Orte kagang ilang cellphone, nag-ring, isurok ka na kayo, no kasano yung kasumbatan. Isurok ka na kayo, no kasano kayo nga tumawag kanya. Alisto mo lang. Nalagatahan na ito nga rod. E mapay kami niya nalado ka na gawin. Oh, apa nagsanay ka? Ha? Marap. Nanang, nadantun manugang yun. Hanya! Ay, nagpintas man dito nga. Nangikukin ka anak ko. Hindi pala bagbagak ka kahit kung tagmanugang. Kakaiso na nga sikat lang ang tinabating anak ko dito nanak. Tadayo mo tendig kakapsat mo kat may iliwak tiya po ko. Iso na lang tanya. Diyak maasawa. Anya? Kaya di mo asawa. Diyak banugang. Sabi di mo maasawa. Adaanin ta asawa. Ay! Kado nga babae dito lubong anak ko. Api nga siya pala ada asawa mo nakibiyangam, ha? Isumat ti mayat. Ano nga mayat? Ninanang mayat. Siya po ya.
Kat kinayat mo dadya nga babae. Kinayat na. Tamawaw nga ron. Tup. At asawa na yung mamartek. So, di makita na. Dinamag na, no, kahit kot libre. Libre kaya mo na ka. Jesus na po na anak ko na. Hanggang angaw ka pa rin, lahi ka maturogan. Tanak mo tayo maturog. Ay na, ibilang ko langin nga angaw mo deta. Tadyak kaya't anak ko may relasyon kat at daanan ti asawa. Amangan no papatayin na ka. Sino ko ang patay ka niya? Kaya asawa na niya nakibiyangam nga babae. Numaamon di asawa na nga nga sagsagidom di asawa na anak naman yung nga rabidan na. Oo, marami na mamartek mo. Kung magpamartekan na ka nga papatayin. Nga nanggalang kayo maturog ang takastakman. Anak ko itadara sa papay. Adaywa mo na diyang babae. Basol kini Apo Diyos ti amin. Basol, nalawag. Anong name sa amin nga inulit pa kini maestra nga iti eskwela nga naramid mi ti amin. Agtultulag kami met manong name no kasta nga Sabado o no Domingo. Agkita kami di Talawag. Nagsinarak kami di Talawag. Aglunch kami. Sakam tumapanagpalamiis. Iti hotel. Iti di aircon nga kwarto. Talo nga oras manong napauton deta. Muna talaga nga nakarugrugso na maestra. So napeno ko di mangruan sa kanya nga rumabaw. Kasla ti awang pulos sayangin nga oras. Agasam ti talo nga oras kat talumat nga rikos. Ay gaman nung naming yung padamag ng kanya. Masiko ka kon. Ano? Masiko ka kon. Kaso nung nga din? Ano ka ba problema mo kat ada asawak? Tilang problema kat manipod idi. Nabayakin. Nasaan na kasi nagit ti asawa? Kat no ibaga ka masiko ka. Siyempre. Damagin na. Ng sunod ama. Tadi naman anugutan nga isot aking putot. Tanadyak mariro kat talaga nga almost 1 year nga saan na ako na sinagin. So nga mawawak la una nga mawawid. Bagta kinayat mo ti libre. Ano nga rin? Bayam. Uri mamuan na. Basol na. Wala niya. Numaamuan na kita nagadak yung kuwan. Kinuha dito pamilyam. Nila ang Berto ti makaamo nga saan na naputot. Tati amo siguro, amo ano kita kakabagyan na naganak, kakapsat na kita. Umumyan ti balay. Hambat nga umumyan ti sa bali nga balay. Apa mati dalatan na kat gabgamitin na ti asawa. Tahamat akang kanayong oras sa mapartek. Lumausawan ti bigat, agdigos met. Di kahit lang dapapasamak ka na kami ti bigat. Kasi dumaro din, no? At dakas ka na pinanakin ka naman na. Awan, basol na. Basol na. At damat ka di pa nagdanag kung anong name. Aging ka ang iti may isang aldaw, anong name, dakti ti balay. One day off ko kareta. Tadaman lang kasi sinublat ko manong name ng agdalos. Da nagtugtog ti ridaw. Narang, kaya makita na siya dayay. Sikan ata, sikat adata salas. Sak di adto ti kusina. Iya po, sak pala baonam. Lukat ko ti ridaw, anong name, nakigtutak. Paring Berto? Norman, mabaling ka diti sobre? Anang amin anat masapul mo. Kahit ka lang kasarita. Pinastrek ko anong name. Awang atamat itakas sa panggap na.
Tanong dada ka sa panggap na ko ma. Saan nga sumurek? Guyudan na kumitiruan. Yung kasi nang guyudan na, nagpasit ti bagina. Nagkutong. Naglapit. Tugaw ka. Mas dawa ka pa yung meka. Kahit ko lang kumpirmamar kang ka. Pudno ka ni. Nga sikat ikang putot sikog da asawak. Sayang lusod mo ko kinibakat mo. So nga rin, yung bagana, sikakano. Kanibagana nga nga siya, kapag ka ba palang umay mo sa lusod ang kanya. Nakibiyangam ni bakat ko. Kapilitan na. Tadi mo matsagidin. Mawawiso na. Kadurubay nga agyamang ka kanya, ti pinainumat. Inip-ip ko ti panakawaw ta asawam. Kasta. Adoin. Berto, saan kumamat ka naramit ti asawam na dyan, no? Mong tungpalan ti obligasyon mo. Ti pagrebeng na. Kasapulan ni Dalen ti ragsak. Yung may paida mo kang kuhan. Sabi ngamin, namimas ngamin arak kang misuna. Among perto, dakil unay, deta ka nagbintutan. Kasla ka nung nagbalin nga ti asawam kit arak, na saan nga ni maestra. Sige, deta lang ti kahit kumamuan. Inakon. Berto, noon niya man di palang planuan, saan mo lang ipatpatuloyin? Awan ti karbeng nga mga suro kanyak noon niya't kahit kong aramidan. Tilay daw-dawat ko. Samon to kumabaybayan ni Dalen. Inam amiris kumanong name di imbagana. Tilay daw-dawat ko sa munto kumabaybayan ni Belen. Ni Dalen. Ano nga ta? Tikit ng asawan. Nangeg manong name ni nanang ti aming nga nagsaritaan mi. Kunakbal na no inataywa mo na dyan nga babae. Ano na kaya sa na to? Napututan pa yan na dyan nga maestra. Nanang, sigurado lakid di. Nga, ibulgar na dyan nga Berto, ti amin. Kat baka no maikat, dinadalin nga maestra, maimmoral. Kat pati si ka, maikat. Hinaapoy, nagrigat nagsabot trabaho. Nyat, aramidan na nagat. Ako maaramid ko na. Bagak ba't kang kuha na? Nganuan niya man agas apang panggapan na kat saan na langin ni tultulo. Nataan niya kami tinamnamayam nga arabidan na. Tsak man na mo. Ngayon kabigatan na manon na bimtak ti damag na natayan ni Berto. Ano ito ko na yun, anang? Ngikisot agurwaras nga damag. Nagpakamatay. Nagbekil ka, no? Diyos ko. Awanan ni Berto. Balon ni Mr. Dalen. Dadagayam ti dagas sa panggap na. Nagpakamatay. Sumitlaga makunanan nanang. Nga tilayang kitkid daw kat sa munto kumabaybayan ni Dalen kunana. Ay na. Dikat kahit nasawan. Nga mamanugang kung tumitlang ni maestra. Nagkatawa ka. Nagkatawa ka na ng gabot ha. Maragsakan na. Kit papanan nang sana kasta. Kit adapayin apo ko yung kang kuwana. Anya. Laki palapsan yung pailang mat. Makatawan na. Papanan na ko mga pailang mat. Isola na nang narunan. May bulgar ton nga masikog. Ni Dalen. Siyempre. Ibagadan to man nga saang isutagin putot di Berto. Lakit hantuang nga matamat na ako nga immoral nga buta ikasar kong tumatin ni Dalen.
Kaya't nangasawen manon nemi, da kami matlaing kindalen. Nakalpasan manon nemi, nga adan makatawan sipud da natay ang nagbakkel ni Berto. Kapang kami nangas asawa, tanang arod, katay anak matan manon nemi, jaya anak niya dalen, nga babae manong. Amo ni Arnel no anat nagan na. Lili ko na. Ito'y sidong ni Nanang manunemi nga nagnaid kami kani Maestra Dalen. Kintuloy na tinang isuro ngem siyak saan nga sadya pati pagtrabaho. Si mapula kon sa balik ang trabaho manunemi. Dahil madikano tag-asawa nga may mesa ti pagtrabahuan. Ipagpintasan na manunemi nagbali na ka messenger iti may isa nga pangobisinaan. Nagbali na ka regular nga empleyado. Kat siyempre, malaksid, karidya na baba, nga sweldo, ti asawak, at naman sweldo, kad nagtipon, di kadado. Agangga, ngayon pasngay, ni Maestra Dalen nga asawak, ti may kadua nga anak mi. Lalaki, amumanin ani Arnel tinagan na, Junior. Nadan kami pa iti Maestra nga anak manong nemi, babae. Sigurado nga amumanin ni Arnel tinagan na, Jenny. Kapatasahanin na kayo pa iti asawa ka mananayunan ti anak mi manunemi. Nalainak ka nga pumutot. Ti ko nakakidi agad talagang agkaayatan kami. Idin to nakagagayatak ngamin manunemi. No idikat mawaw ni Mr. Dalen, kadag ito'y simpre nag-asawa kami. Perming sa anapulos nga mahal na pulos sa marik na ti panakawaw na kabutadak nga dagos manunemi amang paragsak ken kuan. Naman pa'y nakabasol kami, idi tanagkanaig kami nga si asawa ni Dalen. Ante ko nadan manunemi, napakawan met, dagiti basol mi. Gabuta nagkapakawan kami met kani Apo Diyos. Kaya plano ni Apo Diyos ti amin manunemi, tapno ta kami matlaing kinadalen tag-asawa. Tapno, may kan ni Maestra Dalen tiragsak. Dito nga nun, ti pagkasalita akmanong, kaya manaklaw na ti anos mo, nga nangibasa, ti pangatitugan nga surat ko, kahit sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadigitipadak nga dimingeg, kan nagbuya, more power to your program. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Norman. Thank you, Ken Norman. Kita tayo ito bigat pa rin.